Tao na. Na. Matagal na yan. Uy, busis. Alas. Huwag ka naman hindi. Kakalasin mo hindi. Kalasin ko. Kalas. Wala akong tinatanong sa'yo. Kalasin mo. Itigil mo yung paa mo. Susunugin mo yung mga paa mo. Itigil mo yan hindi. Tigil ko! Kalas. Awas. Lahat. Kalas. Ay, sorry na. Hindi ko na ulit eh. Kalas. Ito. Tapos lahat. Lagyan mo. Tanggalin mo natin. Wala akong tinatanong siya. Kalasin mo lang. Para wala tayong away. Lahat. Huwag mong tanggalin yung kamay niya dyan. Pag kinalas mo, lalo ka masusugatan sa akin. Kalas. Tanda mo, pag hindi mo kinalas yan. Kalas. Kalasin mo na nga. Kalasin mo na. Kalas. Bawas lahat. Bilisan mo na. Kalas. Bilisan mo kalas. Kalas. Bawas lahat. Pag di mo tinanggal yan, bahala ka. Papagahan ko to. Ilalagay ko yung daliri mo sa mainit apoy. Hindi ka nila ilalagay ko dyan, apoy. Bilisan mo na. Wala akong tinatanong sa'yo, basta kalasin mo yan. Mamaya akong magtatanong sa'yo. Tubusin mo yan. Bilisan mo. Bilisan mo. Yung totoo, tao ka na may ito espiritu. Sinungaling ka pa rin. Elemento! Oo, makulam ha. Wala sinasabi si Pagditi ko na kinukulam ito. Paspasin mo lahat! Magmamalaan ka pa. Hindi ka pwede magmalaan. Hindi batay. Kalasin mo lahat. Bibigyan kita ng pagkakataon. Tao ka, elemento, espiritu. Sige, anong klaseng elemento ka? Aswang ka? Sige, kalasin mo. Okay, kalasin aswang. Anong gusto mo rito? Gusto ako sa kanya. Bakit mo siya gusto? Lahat ako sa kanya. Pangit ito. Pangit ang galing ito. Gusto mo sa kanya, kaya pangit. Ay, hindi pa. Alalahanin ng tao ito, hindi mo ito pag-aarit na hindi. Oo! Ano sa mulat? Lahat. Ano bang pinagmamanyak mo sa katawan nito? Gusto ko siya. Ano bang gusto mo sa katawan niya? Gusto siya. Nagagandaan ako sa kanya. Babae ka lalaki? Lalaki! Pas. Palit mo ka. Hindi, kalasin mo. Nakatira ako sa bahay na. Huwag mo na ko yung langit. Kalasin mo na lahat. Kaya sabi mo makukulang ka. Pas! Hindi ako naniniwala makukulang ka. Isa kang demonyo. Paspasin mo na. Gusto mo. Lahat. Ubusin mo. Pag hindi mo inubos yan. Sige. Huwag mo pag nasaan yan nabubuhay na tao. Pag nasama mo yung pag-aari mo, yung alahin mo. Bilisan mo lahat. Lahat. Ay naliligo na sa pawis ng mga anak mo. Pinagpapawis na kami nilalamig. Lahat. Sana magiging ganito ka kanina. Yan, pinagpawisan na rin ako. Ito, nawala ng malay. Sakit kanina. Paskasan mo na! Tingnan nga natin, ikaw nagsabi na suwang ka. Tingnan nga natin, suwang ka. Nangigalasin mo lahat. Sige. Sige na, kalasin mo na. Sige. Tingnan natin kung ano ang tingnan natin. Sige. Tingnan natin kung ano ba.
Gutom daw siya eh. Sabi niya naman tanggalin. Lahat. Meron pa, wala na. Sige na to. Meron pa. Sabi pala ka. Pilisan mo na. Sabi mo, aswang ka eh. Gusto pa naman nagkatawa na. Gusto ko yung totoong aswang. Yung aswang na lumilipad. Nagsisip-sip ng dugo. Bilisan mo na. Tagalin mo. Sige. Papatay na lang kita kasi wala ka namang kwenta. Sabi mo, ikaw nagsabi, aswang ka ha? Kanya sabi mo, magkukulang ka. Ngayon, maligno ka talaga ha? Sabi niya na, ikaw pumili, nakapalarang mo, hindi na ako ha? O, pinagpapawisan mo natin ha? Itaas, magdindi ko yung kapoy. Magdindi ko yung kapoy. Manda magbitig ko. Ela, Jesus sa sino ka na? Sa patuloy ka sa aking puso't kaluluwa. Ibalik magnetiko. Amen! GC. Remember in Jesus' name. Kaya na tubig na lang konti. Pagkata tayo. Tayo mo na. Amen. Alala. Tama na. Tayo mo muna dumaan yung tubig. Magpaparamdam mo maliwanag. Lumiwanag pakaramdam mo. Hindi ka kinukulang, wala kang pera para kulamin. Meron siyang maligno at aswang. Isa siyang bad spirit na elemento na kaya niya maganyo ng kahit anong nilalang. Kaya pumapasok niya siya ng aswang. Bakit ko lang kami ay... Isa siyang elemento na mataas na kakayahan. Yun nga lang kaya niyang bumawi, gayahin ang lahat ng anumang hayop. Anong ulit. Kumukulang, gano'n ko ba kaya ang para kulamin? Parang pala isang lalaki kanina eh. 3 magkukulang, di sana patay ka na. Eh ba't lalakad? Hindi siya magkukulang. Walang kumukulang siya, babae man lalaki. Alam mo kung bakit ka pinusukan ng ganyan? Stress ka. Palaisip ka. Mali ba ako tama? Sino ba inis mo yung boyfriend mo? May asawa? May boyfriend? May girlfriend? Hoy! May asawa na rin. Ha? May asawa na ako. Yung asawa niya? May Siya ano may asawa? trabaho.